today's video guys, ang gagawin natin ay custard cake! Yes! Mga ka-home bakers, ito po yung team inspiration para magbigay ng tips kung paano po kami makakatulong. Dahil alam po naman natin sa panahon ngayon na pandemya, nag-iisip po tayo ng kung ano po yung pagkakakulala. So, manood na po kayo at review po namin sa inyo. Yes, at kami po ni S sa magdedemo niyan. Kaya keep on watching, like and subscribe! First step guys is 2 cups of brown sugar, 2 cups, and 1/2 cup of water. Bring to boil in medium heat. Bye-bye! Medium fire lang po. After ma-boil ng sugar, and nalagyan na natin sa lanera sa step natin ay Babasag na po tayo ng eggs. 6 eggs. Whole eggs po. Guys, after nun, pinapakulo na namin ang steamer. Yan. Preheated na siya. Dito na tayo sa ating sponge cake. Ang ating ingredients is 2 cups harina. 2 cups of flour, 1 tablespoon of baking powder, mix, then mix. 6 pieces of egg. Separate ko natin yung white sa red. Ang ating egg whites, mixer na natin siya. Pwede po tayong gumamit ng hand mixer para mag-double siya. Pag protein na po siya, maglalagay tayo ng 1/2 teaspoon of cream of tartar.
Patok. Lalagyan na tayo ng ano pa? Ito tapos. So, pag okay na yung mga natin, napaka-soft na. Pwede ko mix na. Pwede ko mix. Mix na natin siya. Ayan. Maraming na kaya ito lahat. Sino yan? Sino yan? Flip and fold letter. Sino yan? Sino po Flip yan? natin and then fold. Then mix. Sino po yan? Hi guys, so let's do the toothpick test. Ito, using toothpick, test natin kung luto na ba. Siguro i-open natin siya mga 20 minutes. Ayan. So pag ganyan guys, luto na siya. Kung may sumasama pa konti, extend pa natin siya ng konti. Kung may sumasama pa, extend pa natin. Mga 5 minutes. Ito na ang ating finished product, custard cake. Ang dami. Ito na. Magtitikman na natin. Dami. Yung nagawa natin guys. Meron pa tayong 2 cakes doon and 1 yanera na nakasalang. Syempre, yung unang kagat sa akin na bahay. Sweat. Hindi pa ka nalulun eh. Tara dito, kumain ka na! Sarap. At Yeah. syempre, sino may gawa?
channel. Just like and subscribe for more videos. Bye! Bye! Guys, so welcome back to our YouTube channel. So for today's video guys, ang gagawin natin ay